Sa puntong ito siguro, dahil umarangkada na ang halalan at dito maririnig natin ang ating mga kasamahan sa Lente, sa COMELEC at siyempre sa PPCRV, kung ano ang obserbasyon nila sa kampanya o sa takbo ng halalan. Pero panoorin muna po natin ang balitang ito mula naman kay Jennifer Salenga. Kasabening mumunang Aldon, ing pamangampanya karing kakandidato para king barangay at sangguniang kabataan election so BSKE 2023, pasibayo ng pega na kaning COMELEC, ing panatilyan niyang non-partisan iti. Ang barangay election ay tinatawag natin na non-partisan. Dahil ito ay non-partisan, ibig sabihin, hinahayaan natin ang mga kandidato sa barangay. Nasa kanila lamang, wala nang partisipasyon ng outside political influence, kagaya ng influensya ng partido ni mayor or partido ng kalaban ni mayor. So hindi natin hinahayaan doon sa barangay level na magkaroon ng partido. Bagkos sila ay tinitingnan natin bilang independyente. Bilang pekamalating political unit king bansa, kano dapat may impluensya ng pamanungkulan king barangay. Emo naman may apektuan ng pamamiyang serbisyo karing komunidad na sasakupan. So dapat, ito, very neutral ang barangay officials natin. Hindi sila namumulitika. Walang nagsasabi sa kanila na, ayan, kaaway ko sa politika, huwag mong tutulungan yan. Kawawa naman ang nasa barangay. Okay. So yun ang very reason kung bakit ang barangay election natin is non-partisan. Para ang taong bayan, yung mga nasa barangay, katanggapin nila ang tulong, serbisyo ng barangay na walang bahid ng politika. Tog na naniti dagdag paganakana pa ng COMELEC karing kandidato antimurin karing local government units o LGUs na bawal ang makyabe karing aktibidad ding kandidato kalupan na mo ning pamamiyang ayuda uling ko konsideraya iting vote buying. Bistaman malyari dalang pangampanya ding local officials ding BSKE candidates, kano dapat gumamit pondo iba't king munisipyo, city hall, ban mag-promote partikular a kandidato. Parehong prohibition muna maning patupad karing national government agencies, kalupan ng Department of Social Welfare and Development at Department of Public Works and Highways. Sa mga ganyang bagay, meron tayong batas na COMELEC resolution na nagbabawal sa pagbigay ng mga assistance sa mga tao na in need. Kailangan nila una ng approval ng commission. Pero ang gusto lang nating sabihin, kung hindi sila humingi ng exemption, bawal po yun. Okay. Narinig na natin si Attorney Elmo ang haba ng interview sa kanya. Sabi ko na sa inyo suki yan ni Jennifer Salenga ng ating mga reporters dito sa CLTV 36. Attorney Kevin, madalas naririnig natin ang COMELEC, naririnig natin ang DILG nagsasabi non-partisan ang barangay at SK election. At ang mga LGU officials, hindi pwedeng nangingialam o nakikialam sa halalan sa barangay. Ano ang obserbasyon ninyo at ano ang malinaw na pang-unawa ninyo pag sinabi nating non-partisan ang barangay elections? So nabanggit na rin po kanina ni attorney sa interview kanina yung quality ng pagiging non-partisan ng barangay at SK elections na bawal makialam yung mga LGU officials and pati na rin yung mga political parties. Kasama na rin dito yung pangangampanya nila at pagsuporta nila para sa mga barangay at SK candidates. No? Isang obserbasyon po mula sa Lente dahil nakakatanggap po kami ng ilang reports kung saan online, nagpo-post yung mayor ng picture ng candidate nila for barangay elections. No? So, ito po isang example ng partisano na karakter. No? So, bawal po iyon. So, ayun po, sana po ay iwasan, maging neutral na lamang po sana ang ating mga LGU officials and political parties pagdating sa barangay at SK elections, lalo na po at kasagsagan po ng kampanya ngayong linggo. Oo nga Yung nature ng halalan dapat at yun ang nakasaad sa batas. Ang malinaw na sinabi ni Chairman Garcia ng COMELEC
Non-partisan siya dahil wala silang partido politikal. Okay? Pero nakikita natin, wala pa akong halala, although si Vico Soto ng Kamaynilaan, Pasig, narinig ko, napanood ko, sabi niya, hindi tayo susuporta ng sino mang kumakandidato para sa barangay election. Sabi niya, okay. Pero ang nakikita nating realidad on the ground, dito mismo sa atin, sa rehiyon ng Central Luzon, hindi yata totoo. Kasi parang ang nakikita natin, nakikialam ang mga LGU officials sa barangay election because ang sabi nga ng mga analyst, ito daw ay proxy war. Proxy war sa pagitan ng mga malalaking mga political clans and families. Tumataya lahat sa barangay election, lahat ng may interest pampolitika sa isang bayan o sa isang lalawigan. Because ito ay bahagi ng kanilang pagiging praktikal. Kung gusto mong manatili sa poder, kailangan meron kang mga foot soldiers, meron kang mga hinete, kapitan, lieutenants. Ganon ang sinasabi. Doon sa inyo po, sa Mexico, Kong Alex. Nakikialam ba ang mga nakaupo doon sa tumatakbong mga kandidato? Para pong mayroon. Para pong mayroon. Yun po yung tinatanong ko. Para pong mayroon. Para pong mayroon. Parang lang, hindi kayo sigurado. Hindi po ako sigurado kasi wala pa pong nabigay sa amin na mga na pruweba na sumusuporta. Kasi po dapat talaga non-partisan sila kasi po pag halimbawa nahalal ka, bago may demanda, bago po pupunta ng piskal yan, pupunta muna sa barangay. Okay. So kung halimbawa partisan ka, ikaw ng kapitan, yung isa nakalaban mo sa election, magpapabor ka dito. So ganun po yung meaning ng non-partisan po talaga yung kapitan. Kaya dapat po wag pakialaman ng mga ng LGU, ng mayor, ng vice mayor, ng mga konsihal. Sir, Attorney Elmo, meron bang kaparusahan niya mga ganyan na mga kaso na direktamente na nakikialam ang mga LGU officials sa halalan? Meron na bang nakasuhan? At nakasuhan din ba pwede bang kasuhan ang mga kandidato na itinataas ang kamay ng kanilang mayor o ng kanilang mga halal na opisyales sa kanilang bayan? Okay. Doon po sa Ligang Batas natin, ina-uphold po yung non-partisan nature ng barangay election natin. Sa COMELEC Resolution 10924 as well as the Omnibus Election Code, naulit pa rin po doon yung non-partisan nature ng ating barangay election. May warning po doon na ang mga lalabag dito ay mayroon po silang disqualification. The candidate who would allow himself to be represented by a political party in his campaign, in his filing of certificate of candidacy, or tatanggap ng tulong, ay magiging ground po yan ng kanyang disqualification in the administrative side. And of course, mayroon din tayong criminal side na tinatawag natin election offense dahil ito ay paglabag sa batas ng halalan. May namomonitor ba kayo? Halimbawa, as a DILG officer, for example, kayo sa Pampanga o sa Region 3, ano yung nakikita niyong practice sa halalan? Ang DILG po, kami po, ang nature ng trabaho namin, highly political po.
Ayan. So, ang aming po mga katrabaho, ang aming po mga kausap sa pang-araw-araw ay nagsisimula sa mga governors, mga congressmen, mga city municipal mayors, hanggang sa barangay officials. So, hindi po lingid sa kaalaman ng DILG ang mga ganitong pagkakataon na nagkakaroon po ng maaari na may pinapaboran ang isang higher political entity na kanyang mga sinasabi po natin na ini-endorse ng mga barangay officials. So kami po sa DILG, lagit-lagi po kami na nagpapaalala po sa ating po mga kababayan. So marami po kami mga activities dyan. Talakayan, sa ugnayan, hapag, lahat po ng mga activities to advocate na sana po ang ating po mga botante ay sa kanila po kasi magsisimula kung ano man po ang kasalukuyan na sistema na meron po tayo. Okay. Tandaan po natin, this is a social case system. So ito po ay sistemang sosyal. So maaari sumusunod sa batas ang ating pong mga naninilbihan, mga nanunungkulan at mga politiko, pero maaari din po na para tuluyan po na masawata talaga ang ganitong mga ganitong mga gawain. Dahil kami po sa DILG at COMELEC, gumagalaw lang po kami kung may papel na dumating sa amin. So may mga Okay. qualifications para masabi po natin na valid and identified or determined ang isang report. So maaari po na hindi tama sa DILG na i-report ang ganitong mga bagay, kundi sa COMELEC kung meron po mga election offenses for the administrative side, at sa atin naman po mga korte kung meron po mga election offenses on the criminal side. Pero tatandaan po natin na bilang mga normal na mamamayan, mga kabarangay po natin, sila rin po ay may responsibilidad na ipatupad ang mga batas po na ito. So tayo po, dapat po tayo bilang mga normal na bumoboto, tayo po na mga sumusuporta, piliin po natin at ang ating po mga kandidato na sumusunod po sila mismo sa mga naaayon sa ating pong batas. Pero, ewan ko, Attorney Kevin, kayo ba meron kayong mga rekomendasyon, paano kala, after thinking hard about it, pagdating sa nature ng non-partisanship, como iba nga ang umiiral? Meron ba kayong mga practical ba yan? O tama pa ba yan? O masyadong napaglipasan na ng panahon itong batas na nagsasabi na non-partisan dapat ang nature ng barangay elections, como parang hindi naman ito nasusunod, Attorney Kevin? Ayan po, no, ang lente naman po ay sumusunod din po lamang sa panukala sa ating batas. Kaya as long as na nakasaad sa ating batas na dapat non-partisan ang barangay at SK elections, ay mula po sa lente ay dapat nga po na manatiling non-partisan nga po ito. Dahil on the practical side din po, nagagamit din naman po ang ating mga barangay at SK come the elections naman ng ating mga local officials. Yes. Kaya din po mariin na mula sa lente, minamariin namin na dapat nga po na maging non-partisan lamang po ito para hindi po magkaroon ng advantage yung ibang mga LGU officials laban sa iba pang mga kandidato o aspirants pagdating ng halalan naman for mayor, for example. Alam nyo, ito nga, talagang pagtitignan mo, ito yung batas, pero ito yung realidad. Parang hindi tumutugma yung sinasabi ng batas sa realidad. Pag gano'n, anong ibig sabihin? Mahina talaga tayo sa enforcement. Attorney, okay? Ma'am Sonia, kaya nga po ngayon, minabuti ng ating pamunuan sa pamumuno ni Chairman Garcia na bigyan diin ang batas, na we are a country na pinangungunahan ng batas, hindi tao. Ruled by law. Ruled by law. So we are a country of laws, not by men. So ngayon, kaya magmula pa sa palagi na lang na reklamo, kapansin-pansin na paglabag, yung premature campaigning, ngayon binigyan ng diin ng ating pamunuan na no to premature campaigning. Kaya kakaiba ngayon yung igting ng pagpapatupad ng batas para mahubog ang mga barangay candidates natin na magiging opisyal ng barangay, the smallest unit ng ating lipunan, na sumunod sa batas. Kaya ngayon, nakatanggap tayo ng 1,100 Nakita ko nga. plus na kuan natin na show cause orders natin dito sa kuan 1,111 na show cause orders natin. Dahil ito nagpapakita Dito sa CL o sa buong Pilipinas? buong Central Luzon po. So, yun ang nagpapakita
na maraming mga tao na kahit naririnig nila ang advokasya ng ating ahensya, na bigyan galang ang batas, ipatupad namin ang batas. At marami tayong mga kapitbisig, nandiyan ang PNP, DPWH, DENR, and multi-agencies approach ito. Eh, marami pa rin hindi tumutupad. So, yun po ang nagpapakita na napakalaking porsyento, halos mga kulang-kulang 10% doon sa 122,000 na nagpalang kanilang certificate of candidacy. Napakadami po ang hindi tumutupad sa batas kasi ang kanilang mindset, wala yan. Kasi yung una nga naman, hindi nga ganun kaigting ang pagpapatupad ng ating ahensya. Pero ngayon sa bagong pamunuan, bagong direksyon, in a whole nation approach ng ating ahensya, gusto nang ihinto ito. At pumapangalawa din yan, yung vote buying, gusto na rin maihinto ito. Ang tabayanan niya po yung kadua ng DAKE ng kakatamong special episode, Parikil Kim Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 king October 30, Aldoning Lunes, 12 noon. Dakal salamat po king kayong pamagtutok king bawaling chismis. Abayan nyo kami karen tutukita mo pampamagsuri at pamaglino. Kareng mani mo ng balita king Labuad, Kapampangan at Central Luzon. Ako po ingke kayong talasuyu is Sonia Soto atin pusong makabalen.